Dito tayo ngayon sa Diversion Road. Pasok tayo ngayon sa terminal. Tingnan natin ang kalagayan ng terminal sa Naga City, Barangay Triangulo. Natin update sa bus terminal dito sa Naga City. Ayan, wala nang baha. Mukhang bumuba ng baha dito. Ayan ang basura. Dati ay baha pa dito, ngayon ay wala ng baha. Tayo sa Bicol Central Terminal sa Naga City, Barangay Triangulo. Tatanungin natin ngayon sa loob kung meron ng biyahe. Grabe ang basura dito. Dito tayo ngayon sa loob ng bus terminal ng Naga. So yan yung mga bus na nalubog sa baha. Dami. Sir, may biyahe na sir pa Manila? Hindi naman po. Pero kung bukas, wala pa siya kami advice kung meron pa kung Okay, so wala pa pong advice ang terminal kung may biyaheng bus. Yan, sarado ang mga tindahan. Nalubog dito guys sa baha. Ito ay papuntang Garchitorena. Ito yan sa Partido Raymond. Halos lahat dito binaha. Yan guys, wala pa palang wala pa guys advice ang pamunuan ng Bicol Central Terminal kung may biyahe na papuntang Maynila. So wala po. Ayan. So
Pinakita ko lang sa inyo yung kalagayan dito ng terminal na nalubog sa baha. So ngayon ay madami pa ring basura. Yung amoy ay iba yung amoy dito. Mga basura tapos paputik. Guys, ang University of Nueva Cáceres lubog sa putik, baho.